Hi, I'm Carl. Thank you for coming here in Biliran. Food, the place, awesome. Especially the people here in Biliran. Binisaya Inabal. Nindot ang nahitabo ng adlaw. Successful ang event. Successful ang event. Successful. Daghang nananaw katong pag-showing namo sa munisipyo. Sa workshop, sa kisa itong mga nanguyog sa workshop, walo sila kabuok ang mga taga-NSU. Good luck sa inyo. Basketball court, rooftop, basement. So inana siya. Balay, TV sa inyong silingan, mga inana ba? Kung pwede sa SM, puhon. Muna siya. So sa kinadugay na panahon, napot namig Manila, napot namig Davao, napot namig Bilagasa, dagan-dagan namig nabdan nga, napot namig karon diri sa Biliran niya, may mga balik mi sunod, puhon. Nya si Carl Dominic. Ang tagiya sa blanket kay si Mama. Kung wala ang blanket kay di mo papasalita. Daghang kayong salamat sa dalatanang sa food namo. Projector sa hospital, sa sound system ng Tito Gigig. Thank you so much. Kung wala siguro to, Jimmy Sound. Redstone Bill. Agagay salamat. Bomba Press. Thank you so much. Ug ang Agta Beach. Carl Lucente. And you're watching Binisaya.org TV Internet.